So, sabi pa, kaya yan si Mirian walang bahay sa Pilipinas na katulad ng iba dahil po hindi daw kaya ng aking afam at wala may baka may sekreto itong asawa ko na hindi ko alam kasi magagamit ko to. Kinukuha ko kasi magamit ko siya and then ilagay ko dito. And then kapag meron akong magamitan, yan, madali na. Hindi na ako maghanap ng rubber band. So what you said in the card. Ay, gugas. Yes guys, hindi pa tapos kasi gusto ko talaga mag-brown yung ating asparagus at saka yung ating fries. At yun yun yung hinihintay ko na masunog ang ating asparagus kasi yun yung pinakamasarap sa asparagus yung sunog. Sunog! Yun siya. At yun. Flip natin, ganun. Flip. Sunugin na yung sunugin. Masarap kasi yung asparagus guys, lalo na kapag ganyan ang seasoning. And then, at na yummers guys. At itong ating fries, it needs to be brown and crunchy. I want it crunchy guys, para mag-enjoy ang aking Banabels. No? Na-surprise na lang ako sa aking asawa kasi siya na yung naglaba ng aking mga labahan. Mahilig kasi yan siya mag-laundry guys. Natawa ako sa message na nabasa ko ba doon sa isang page ko doon sa Mirian Reality TV. So sabi pa, kaya yan si Mirian walang bahay sa Pilipinas na katulad ng iba dahil po hindi daw kaya ng aking afam at wala daw pera yung aking afam. Kung walang pera yung afam ko guys, hindi na ninyo problema yon. Isa pa, yung bahay na sabi ninyo na katulad ng ibang mga Filipina dyan, hindi po yan, hindi po doon makikita na walang pera ang isang tao. Paano kaya nasasabi kapag walang bahay na sobrang laki sa Pilipinas, doon makikita na walang purdoy ang afam? Ay, guys, purdoy naman talaga kami no, hindi na kailangan yan ipagsabi na dahil walang bahay, walang pera. Hindi na yan kailangan ipagsabi. Kung yun yung mindset ninyo, edi yun na yung katotohanan po na ano. So, yung mga pira-pira na yan guys, sa mga ganon, hindi ibig sabihin pag isang Pilipina nasa abroad at walang bahay sa Pilipinas na malaki, na bakasyonan daw, mahirap daw ang buhay sa abroad. Pag-testing daw pag-anhi sa Amerika or adto sa ibang lugar, pag minyog afam, tanaw na to kundi mo magkaigit-igit. Yun yung na mindset ng iba talaga na kapag walang bahay
walang pera. Kapag walang bahay, mahirap. Hindi naman dapat yan ipag ano guys. Oy, kung ganyan lang yung mindset ng tao talaga na pag walang bahay, walang pera. Okay lang naman guys kung walang bahay, kung walang pera, basta kayo nabubuhay kami ng maayos, hindi naman kami nagnakaw. Hindi ko naman pinahirapan yung asawa ko. Ang problema nun, kung may bahay ka sa Pilipinas pero nagkaugaga ka pala dito sa US or sa ibang bansa nagbayad ng mga utang or wala na yung mga investment or mga pension, wala na yung pension or investment ng mga afam ninyo kasi po nakapagtayo kayo ng bahay sa Pilipinas, no? Namatawa ako sa ibang mga Pilipino ba na yun yung mga mindset. Hindi din basta-basta magpatayo ng bahay sa Pilipinas, guys. Malaking pera din yung gagastusin. Akala nyo kinukuha lang yung pera. Yung mga ibang Pilipinas, sa tingin ko, kapag meron silang mga bahay doon sa Pilipinas, and then nakapagpatayo ng ilang buwan lang, 1 year or ganon, hindi po yun basta-basta, guys. Hindi po yan ibig sabihin na malaki na yung ipon. That means, tinutulungan sila ng kanilang afam. Pero kinukuha lahat. Ang mga savings, pension, ganon, andun lahat na punta sa Pilipinas. So, yun, magkaiba naman talaga ang gusto ng mga tao. Gusto nila ng bahay, digo. Ako naman, kung sasabihin ninyo na wala akong bahay, mahirap ang afam, okay lang naman kung ganon yung pananaw ninyo. Hindi ko naman sinasabi na maniwala kayo na ganito, ganon kami. Yun yung pananaw ninyo sa buhay. Pananaw ninyo sa aming mag-asawa na walang pera. Mahirap na, wala naman talaga kami pera guys, no? Kaya nga nagtatrabaho, ugod-ugod na yung asawa ko kasi sabi pa ng iba, nagkabuang-buang na nagbayad sa utang. Wala pong tao dito sa US or sa ibang bansa na hindi nagbabayad. May mga utang at babayaran monthly. Guys, kung hindi pa kayo nakapunta sa ibang bansa, kung nandyan lang kayo sa Pilipinas, huwag na lang kayong nganga dyan. Huwag na lang kayong magngalngal dyan kasi hindi ninyo alam kung anong ang buhay dito sa ibang bansa. Dito, galawan guys is utang. Punta ka ng tindahan, utang. Maraming insurance, maraming bill. Insurance sa sakyan, insurance sa bahay, insurance mo, isa-isa kayo kung meron kayong mga anak-anak. Mahirap guys, oy. Akala na ninyo katulad sa Pilipinas na nag-upo-upo lang kayo, ang utang ninyo is nasa tindahan lang. Kung mag-loan kayo, yun lang yung utang ninyo. Dito guys, lahat ng galaw utang. Kailangan mo yung bayaran every month. Kung hindi mo kaya yung bayaran niya din every month, that means wala na. Lisod na dyan kayo. Pero tinad yung lisod sa kinabuhi. Yung asawa ko, nagtatrabaho yan gusto niya magtrabaho, ganyan-ganyan, kasi gusto niya. Hindi naman ako abusada kasi guys, hindi ako abusada na babae na asawa na magsasabi na dahil marami kang pera, kunin natin yan at ipadala sa Pilipinas. Hindi ako ganun guys. Wala na akong paki sa mundo, dito sa mundo, kung ano yung maiipundar ko. Wala akong pakialam. Kung yun lang talaga yung palagi niyo sasabihin para wala kayong ulam, pati ulam nga, wala kayong wala kang maipakain sa pamilya mo. Guys, may maipakain gulay, masaya na, isda, masaya na. Kailangan pa bang maghanap ng mga ganda para lang ipakita sa kapitbahay at sa viewer na okay ang buhay? No. Wala talaga akong pakialam dito sa mundong ito. Hindi ako nag-imahinasyon na magkaroon ako ng malaking mansion. Anong rason? Para magkabuang-buang kagbayad sa bill sa electric, magkabuang kagbayad, magpahinlo pa kadira, no? And then pagkatapos para lang maipakita ka sa mga kapitbahay, mga kapamilya mo dyan, mga relatives na ang ganda ng bahay ko dito pero hindi ninyo alam, nagkabuang kog bayad diri sa kuryente. No, nya ganan nya lisod na kaayo daghang bayranan nya diri sa gawas po nagbayad sad ko nya sa Pilipinas daghan pag bayranan. Sakit sa ulo, wala gyud ko pakialam guys. Gusto na ako simple life, gusto ko simple lang talaga yung buhay. Ang ginagawa ko ngayon, focus ako guys at naghihintay and I'm very excited na makita yung Panginoon. That's lang talaga yung focus ko. Kung anong magpapasaya sa amin na very simple, yun lang. Okay lang ayo. Kung ayaw ninyo sa akin, kung ayaw ninyo sa mga ganon, guys, i-change yung mindset po ninyo, no? Ay, guys, itong mundo na ginagalawan natin, guys, ganon lang, guys, mawala yan. And then, I'm wasting my time. Ay, ganon ba? Pagdating ng Panginoon, I'm wasting my time. Wala ka palang faith sa Kanya. Ang faith mo is yung may salig ka sa imong kaugalingon, pero kay salig sa Ginoo. Basta kay makapanindot lang kong balay, ug makapasuya sa mga silingan, yun lang yung aking tumong sa kinabuhi, perting saya nga sa imong kinabuhi kung nag-ano ka. Yun lang yung iniisip mo. Kaloka. Marami-rami na talagang nagsasabi na si Tami may anak sa iba.
at may asawang iba. As in guys, hindi ko magets guys. Hindi lang ito siya, kundi marami-rami na talagang nagsasabi na si Tami, baka may sekreto itong asawa ko na hindi ko alam. Kasi marami-raming Pilipina na nagsasabi na may anak si Tami sa una at may unang asawa. So ngayon, sa akin naman is ang alam ko wala siyang anak at walang unang asawa. Okay? Baka mayroong tinatago itong si Tami na kayo lang yung nakakaalam, no? Baka mga ano ito ni Tami, mga galamay, galamay. Ay, nako talaga. So ngayon, nagtataka ako, sabi ko sa kanya, sino ang anak ipakita mo at sino yung asawa? Kasi talagang, sa totoo lang, wala akong anak, wala akong alam na may anak at asawa si Tami sa una. Kahit walang asawa si Tami, wala din siyang anak sa labas. So kaya ngayon, napaisip tuloy ako, baka itong mga karami-ramihang mga tao na nagme-message at nagko-comment na may anak si Tami at unang asawa, baka meron silang alam na hindi ko alam. Ang problema nito, sinong nagpaalam sa inyo? No, mga istorya na mga mali-mali. Or baka itong asawa ko may something na hindi ko alam. Baka may ibang Pilipina ito at may alam. Aroy, nako talagang buhay na ito guys. I-comment ninyo guys, baka kayo yung... May connection ba kayo kay Tabi? Yung mga nakaalam dyan na may anak at asawa pala si Tami noong una, may connection ba kayo? Kasi ako wala akong kaalam-alam. No? So, baka meron na hindi ko alam. Alam niyo naman itong lalaki, pag tanongin, sabi wala. No? So, wala daw, wala. Pero itong mga comment, sabi pa, meron. Adoy. Ay, ano ba talaga ang katotohanan? At ako pa naman dito mag-isa sa bahay at marami akong oras sa magmuni-muni. Yun tuloy, nakamuni-muni tuloy ako. Ano kayang mga hindi ko alam sa buhay ni Tami na ang mga nanonood sa akin may alam at lumalabas yung katotohanan. Binalibi, ipakita ninyo ang anak at ipakita ninyo ang unang asawa. Picture lang para ipakita ko kay Tami at maitanong ko at para hindi na siya makapag-deny. So yun lang yun. Yun lang yung request ko sa mga nagsasabi na may ibang anak at asawa si Tami sa una. Ipakita lang ninyo yung picture para naman mapakita ko kay Afam na mayroon siyang ganon at hindi na makapag-deny. So, dali, comment ang picture at yung babae at ang anak para naman masulbad na yung problema ninyo.